Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Pray without ceasing. Don't worry about anything. Instead, pray about anything. Pray in the Spirit at all times and on every occasion. Prayer power. Praise the Lord. Isang magandang gabi po sa lahat po ng ating mga tagapakinig dito po sa programang Prayer Power, Evening Edition, hatid po ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Praise the Lord. At sa gabi pong ito po ay isang special na edisyon para po sa ating mga listeners na Ilocano. At nais ko po kayong batiin at nawa po ay maunawaan nyo yung aking pagsasalita. Praise the Lord. Naimbag nga rabi kada tayo amin, ti para po ti Diyos, ti sumangbay kada tayo amin. Praise the Lord. Ang pagpapala ng Diyos ay sumabawat isa sa atin. Praise God. At ngayong gabi sa atin pong mga listeners, meron po tayong live speaker sa pamamagitan po ni Pastor Vicky Habil ng Kawayan Lokal. Praise God. Tatakit makadwa tayo ti head pastor ti Kawayan Lokal ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, Pastor Vicky Habil. Magandang gabi po, Pastor Vicky. Naimbag nga rabiken ka, Pastor Dayan, kastamit kada kayo amin, gagayem ken kakabusat ken ni Apo Diyos, nga agdingdingeg dito'y programa ti Prayer Power. Praise the Lord. Praise the Lord. At natutuwa po kami dito po sa live radio, particular po sa Prayer Power program po namin na kayo po ay makakabahagi para po higit na maipanalangin ng ating mga listeners, particular po ang ating mga Ilocano brethren at Ilocano listeners. Praise God. At kung meron po kayong mga prayer request at nangangailangan po kayo ng legal or ng home free counseling, praise the Lord, ay pwede nyo pong i-invite sila, Pastor? Sa atin pong mga tagapakinig sa Prayer Power, kung meron po kayong mga prayer request, maaari po ninyong ipadala ang inyong mga text message o maaari po kayong tumawag sa mga cellphone number na ito. At pwede rin po namin kayong puntahan sa inyong mga tahanan. Purihin ang Panginoon. Narito po ang mga cellphone number na pwede nating tawagan o i-text sa smart subscriber po ay 0918-389-4144. 0918-389-4144. Sa mga Globe subscriber naman po natin, 0917-327-1962. 0917-327-1962. Purihin ang Panginoon. Praise the Lord. At sa atin pong pagpapatuloy, Pastor, batiin po natin yung ating mga Facebook Live viewers. Hello po kay Sister Marivic Medina, kay Sister Teresita Teves, kay Amor Española, kay Sister Mitch Palaganas, magandang gabi po, kay Sister Elma Hortaleza, John Timothy Soriano, kay Christine Montesor, kay Telet Magnaye, magandang gabi po, kay Sister Noblisa Katalakitain, at kay Brother Ronnie Mapalo, happy listening po, kay Sister Leonora Lim, kay Danilo Acevedo, magandang gabi po, kay Sister Nena Pudukay, praise God, at kay Sister Arlene Garcia, magandang gabi po, kay Sister Heidi Tesorio,
Kay Jose Teaño, magandang gabi po. Kay Brother Ronald Sumawang, Maylin Chalyok, Jennifer Dumrique, kay Sister Gloria Graganta, happy listening po kay Sister Florencia Babaran, kay Brother Pedrito Talamayan. Praise the Lord. Pastor, baka may gusto po kayong batiin. Magandang gabi sa lahat ng ating mga listener ng live radio. Happy listening sa mga kapatid sa Kawayan. Praise the God. Lord. Gayon din sa ating mga listener sa dako po ng Sullivan, ang Garcia family, Odukayan family, Bulusan family, at yung bagong bautismo natin nung nakaraang Martes lang, ang pamilya ni Brother Edelberto Carolino, ang kanyang asawa na si Sister Lorna, ang kanyang 3 anak. Magandang Praise gabi ng po. Panginoon. Praise the Magandang Lord. gabi at happy listening. At gayon din sa ating kapatid na si Brother Bersiban Santos ng Makalawat, Kabatuan. Bukas Hello po. po ay magpapabautismo na siya. Praise the Lord. At gayon din po ang mga listener po natin, magandang gabi at happy listening po sa pamilya ni Brother David Domingo ng San Isidro Luna. Gayon din po sa mga kapatid na Hermelita Ragasa at Happy Cecilia listening po. Manarang Amen. ng Bustamante Luna. Happy listening po sa inyong lahat. Opo. Gayon din po si Sister Flor Andres ng Torayong, Kawayan. Hello Happy po, listening kay po. Sister- Magandang kay Nanay- gabi po. Kay Nanay Flor po. Nanay Flor. Praise the Lord. Si Sister Crescencia Estabilio. Happy listening po sa inyo. Praise God. Mga avid listener natin sila, Avid Pastor. listener. Gayon din, ang aking mga kamag-anak ngayon ay nanonood sa Opo. Facebook. Praise God. Pray ng Panginoon dyan sa Calaca, Batangas. Hello po, Pray magandang ng gabi Panginoon. po. Praise the Lord. Bago po sa ating pagpapatuloy, tayo po muna ay makakapakinig ng ilang mahalagang paalaala. Words from the good man of the house. Prayer is our daily heartbeat. Ako nga po pala si Jenaline Castillo mula sa Barangay Batal, Santiago City, isang masugid na tagapakinig ng Life Radio 1179 kHz. Isang malaking pribilehiyo sa akin ang makinig ng prayer power sapagkat sa mga salita ng Diyos na patuloy na aking napapakinggan, doon mas higit na lumalago ang aking relasyon sa Panginoon, na sa bawat salita na aking napapakinggan, mas lumalalim at mas tumitibay ang aking pananampalataya sa Panginoon. At sa pamamagitan ng mga pananalangin, doon ko nakikita na gumagawa ang Diyos sa aking buhay. Ako po si Edmundo Bermejo, isa pong magilo na tagapakinig po ng Live Radio. Talagang ako po'y nakikinig ng Live Radio sapagkat sa Live Radio ay maraming pagpapala rito. Lalo na kung ang bawat salita na yung naririnig ay nai-apply natin sa ating buhay. Hindi lang ito pagpapala sa physical natin pamumuhay, kundi spiritual lalo na pagpapala. Marami ka talagang matututunan, lalo na sa salita ng Diyos. Nandyan ang talagang pagpapala na ipinararating ng Panginoon sa pamamagitan ng Live Radio. Para po sa aming mga kaibigan na nais dumalo ng mga gawain sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ay narito po ang aming mga church addresses. Santiago City, Purok 7, Barangay Mabini Highway, Santiago City. Ilagan, Isabela, Capitol Hills Subdivision, Alibagu, Ilagan, Isabela. Rojas, Plado Street, Barangay Luna, Rojas, Isabela. Tumawini, Barangay Ugad, Tumawini, Isabela. Kawayan City, Purok 2, Minante National Highway, Kawayan City, Isabela. Kabagan, Isabela. Provincial Road, Kasibarag Sur, Kabagan, Isabela. Reyna Mercedes, Barangay Talyungan, Maharlika Highway, Reyna Mercedes, Isabela.
Jones Isabela, Barangay Napalyong, Jones Isabela. Angadanan Isabela, Barangay Santo Niño, Angadanan Isabela, Tuguegarao City. Number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City, Baggao, Cagayan. Barangay Tungil, Baggao, Cagayan. Alakapan, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Igig, Cagayan. Natanzan, Igig, Cagayan. Solana, Barangay Lingu, Solana, Cagayan. Alcala, Cagayan. Barangay Angkiray, Sentro Sur, Alcala, Cagayan. Lalo, Barangay Katayuan, Zone 3, Lalo, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Bidwang, Pamplona, Cagayan. Apari, Cagayan. Rizal Street, Barangay Maura, Apari, Cagayan. Bambang, Nueva Vizcaya. Number 3, Mercado Street, Bambang, Nueva Vizcaya. Solano, Purok 1, Bonfal Proper, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Bagabag, Nueva Vizcaya. Tuaw East, Bagabag, Nueva Vizcaya. Difon, Quirino, Barangay Aklan Village, Difon, Quirino. Madela, Number 42, Namnama, Poblacion Norte, Madela, Quirino. Difon, Quirino, Barangay Dumanisi, Purok 6, Sitio Amogawen, Difon, Quirino. Nagtipunan, Barangay Disimungal, Nagtipunan, Quirino. Praise the Lord. Kayo po ay patuloy na nakikinig dito po sa programang Prayer Power. At ngayon po ay isang special na edisyon ng Prayer Power para po sa mga Ilocano po nating mga listeners. At kasama pa rin po natin ngayong gabi si Pastor Vicky Habil ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, Kawayan Local. Praise God. Pastor, baka may gusto pa po kayong i-greet. Binabati ko rin na isang magandang gabi at happy listening ang mga kapatid natin dyan sa Forest Region, sa Disimuray, ang Barba family. Hello, Sister Michelle and Brother Paulino. Magandang gabi Magandang po. gabi sa inyo. Happy listening din sa Tangonan family, kay Brother Rene at sa kanyang pamilya dyan sa Gapal, Kawayan. Hello Purihin po. ang Panginoon. Happy listening din sa mga kapatid nating taga Baggao. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat. At bago po sa ating pagpapatuloy, tayo po muna ay makakapakinig ng papuring awit handog para sa Panginoon. Anak ko, apay malday ka, naming pingsan, kadin nga nalipatan. Di ayat ko, ken kang awan ninggana. Di anak ko, ket natay gapuken ka. Tumagder ka, ket agdayaw ka. Di na kita enti problema. Lagi pen, dragiti kariken ka. Yeg mo amin kanyang dadagsen ta puso at tuya ikan to panawan. Pinili ka kas may sana hadipen ko nga mangibingay iti banghelyo. San nga dahiti makitang ti pagtagkang iti pamati ituloy mo naman na tingalinggay
Pagtuloy ka kadandanin di tiempo. Aging gamalpas yak mo'y daga kanon tuman ikan to panawan. Agyaman na tiyayat mo ama, ti kasing awan patenggana. Naplutrago daytoy kararwa, pinunasa amin dagit ilulwa. Uray adu ti pagpadas ti biag ko, agdayawat lataken ka o apo. Agtuluyan nagserbiken ka ama, diyak kagdandanagen at datalnak nagen. Agtaleka dinakto panawan, uray adu ti pagpadas ti biag ko, agdayawat nataken ka o apo. Agtuluyan nagserbiken ka ama, diyak kagdandanagen at datalnak nagen. Agtaleka dinakto panawan, agtaleka dinakto panawan, agtaleka dinakto panawan. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. At sa mga pagkakataon pong ito, dadalhin na po ng minamahal na Pastor Vicky Habil ang salita ng ating Panginoon upang higit po tayong palakasin at higit pong maging effective ang ating mga paglapit sa ating Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Magandang gabi pong muli sa lahat ng mga tagapakinig. Bago po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, tayo po ay sandaling manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami nagagalak at nagpapasalamat sa iyo sapagkat ikaw ay Diyos na napakabuti sa bawat isa sa amin, na sa kabila ng maraming mga masamang pangyayari sa sanlibutan, ngunit lagi naming karanasan ang iyong kabutihan at pag-iingat sa bawat isa sa amin. Amen. Sa mga pagkakataong ito, sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang aming pag-aaral ng iyong mga salita. Yes, Lord. Pagpalain mo po ang bawat isa na ngayon ay nakikinig. Salamat po dakilang Diyos, ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Purihin ang Panginoon. Ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa Salmo o Awit 121 verses 1 and 2.
Itangad kunto dagiti matak kadagiti banbantay. Sa dino ti paggapwan to titulong ko. Titulong ko agapo kiniapo anang aramid iti langit ken daga. Ang atin pong pag-aaralan sa gabing ito, apay masapol tayo kadi iti tulong ni Apo Diyos. Bakit kailangan natin ang tulong ng ating Panginoon? Purihin ang Panginoon. Una, gaya po ng sinasabi ng banal na kasulatan sa Juan 15:5, ang sabi, tano awanak, awan ti mabalinyo nga aramiden. Kung tayo ay hiwalay sa Panginoon, kung siya ay wala sa atin, wala tayong magagawa. Lagi po tayong kapos sa karunungan at sa kaalaman. Lagi tayong kapos sa kakayanan. Marami ang hindi natin kayang magawa. Pero kapag nariyan ang tulong ng ating Panginoon, gaya ng sinasabi ni Apostol Pablo sa Filipos 4 ang talatay 13, mabalinak dagiti amin abanbanag, gapo iti mamapigsa kanyak. Purihin ang Panginoon. Kaya kapag ang tulong ng Panginoon ay nariyan, palalakasin niya tayo, magagawa natin ang mga bagay na nais natin, lalo na para sa Panginoon. Purihin ang Panginoon. Pangalawa, mga minamahal, bakit kailangan natin ang tulong ng Panginoon? Apay masapul tayo iti tulong ni Apo Diyos, taiso timang mangted itital na. Sapagkat ang Diyos po ang nagbibigay ng kapayapaan. Yan po ang sinasabi sa Juan sa chapter 14 verse 27. Tital na ibatik kada kayo. Tital na itdek kada kayo. Saan akas iti panangited tilubong, ti panangited ko kada kayo. Saan kuma nga agpulkok ti pusuyo, ken di agbuting. Purihin ang Panginoon. Kaya mga minamahal dito sa lupa, maraming bagay ang ating inaalala, ang ating ikinababalisa. Lalo na po ngayong panahon ng pandemic, marami ang nawala ng hanap buhay. Kaya inaalala ng mga tao, ikinababalisa ng marami kung ano ang kanyang kakanin, kung ano ang kanyang iinumin, kung ano ang kanyang daramtin. Yan po ang sinasabi sa Mateo sa chapter 6 verse 31. Di kay ngarod agagawa akon kunayo, anya ti kanen minto, wenno anya ti inumin minto, wenno anya ti pagpagan anay minto. Ay ayan po ang inaalala ng mga tao. At gayon din, bukod pa dyan, nariyan ang maraming mga problema. Nariyan ang maraming mga kahirapan. Dito sa sanlibutan, marami tayong kahirapang nararanasan. Marami tayong mga kapighatian. Ngunit sa Panginoon, meron tayong kapayapaan. Yan po ang sabi sa 16:33 ng Juan, dagitoy insaok idi kada kayo, tapno adda kumatal nayo kanyak. Dito'y lubong at dantorigatyo, ngem pinarmik ko tilubong. Purihin ang Panginoon. Ang pangatlo, apay masapul tayo kadi ititulong ni Apo Diyos. Pangatlo, maikatallo, ni Apo Diyos ket na indaklan ang mangagas. Purihin ang Panginoon, sapagkat ang Panginoon, ang ating Diyos, ay dakilang manggagamot. Purihin ang Panginoon. Kaya sa panahon na ang ating Panginoong Hesukristo ay narito sa lupa, maraming mga may sakit at karamdaman na lumalapit sa Kanya at nararanasan ang Kanyang pagpapagaling. Purihin ang Panginoon. Gaya po ng sinasabi sa mga talata sa Marcos sa chapter 1, 32 hanggang 34. Ket iti malem, idilimniken ti init, inyegda ken kuana dagiti amin a masaksakit ken dagiti nagungan ti sairo. Ket ti amin nga umili nag-uurnong da iti ruwangan. Ket pinaimbag na dagiti adu nga agsagsagaba kadagiti na duma-duma asaksakit. Purihin ang Panginoon. Glory to God. Kaya mga minamahal, ang Panginoon ay merong kakayanan magpagaling ng maraming mga karamdaman. Ano man ang ating karamdaman, kapag ito ay ating ilapit sa ating Panginoon, mararanasan natin ang tunay na kagalingan. Kapag ang tao minsan maraming pera at kaya nilang magbayad ng magagaling na manggagamot, minsan nalilimutan ng tao na hanapin ang tulong ng Panginoon. Kaya sa banal na kasulatan ay merong halimbawa
ng isang tao na higit niyang hinanap ang magagawa ng manggagamot para sa kanya. Gaya po ni Haring Asa, sabi po sa 2 Kronika sa chapter 16 sa verse 12, ang sabi, ket iti maikatlupulo ket siyam atawenti panagari na, ni Asa nagsakit kadagiti sakana, ket ti sakit na nakaruunay, no pay kasta iti panagsakit na, saan ang nagsapol ken apo, no diket kadagiti mangagas. Mga minamahal, hindi masama na tayo ay kumonsulta sa manggagamot. Pero minsan, sinasabi din ng magaling na manggagamot, awan ti maaramid mi, italik tayo latan kini apo. Kaya mga minamahal, anong sabi ng doktor kung minsan kahit gaano siya kagaling, ginawa na po namin ang lahat, wala na po kaming magagawa, ipagpasa Diyos na lang natin. Kaya mga minamahal, kalaki po ng ating pagpapagamot ay huwag po nating kalimutan, hanapin ang tulong ng ating Panginoon. Lalong mabisa kung mararanasan natin ang tulong ng ating Panginoon. Kaya mga minamahal, sa banal na kasulatan ay meron ding halimbawa na siya'y nagkasakit at may sakit na ikamamatay, pero nang kanyang maalaman na meron siyang malubhang karamdaman, siya ay nanalangin, umiyak sa Panginoon at naranasan niya ang tulong ng Diyos. Atin pong mababasa dito sa Isaias sa chapter 38 verses 1 to 5, ang sabi, kadagiti nga aldaw ni Ezekias, nagsakit iti makapatay, ket ni Isaias ang mamadto nga anak ni Amos, imay kenkwana, ket kinunana kenkwana, kastoy ti kunan ni Apo, ornosem ti balay mo, ta matay kanto ket di kanto agbyag. Eden ni Ezekias intalyaw na ti rupa na iti deddeng, ket nagkararag kini Apo ket kinunana, lagipem itao Apo, umararawak ken ka, no kasano ti pannagnak idi, itasaklang mo iti kinapudno ken iti maysa anatarnaw a puso, ket inaramid ko dayjay anaimbag ita imatang mo, ket ni Ezekias nagsangit anasaem. Eden immay ti sao ni Apo ken ni Isaias a kinunana, inka ket kunaem ken ni Ezekias, kastoy ti kunan ni Apo, ti Diyos ni David nga amam, nangig ko ti kararag mo, nakitak dagiti lulwam, adtoy nayunak dagiti alaldaw mo, iti 10 ket 5 atawen. Purihin ang Panginoon. Kaya mga minamahal, si Haring Ezekias, nang malaman niya na siya ay mamamatay na, ang kanyang ginawa, siya ay nanalangin, umiyak sa Panginoon, at ano ang pinangyari ng Panginoon? Ang sabi ng banal na kasulatan, siya ay pinagaling at dinagdagan pa ng Panginoon ng 15 taon ang kanyang buhay. Purihin ang Panginoon. Ngayon mga minamahal, kasano tayo mapadasan ititulong ni Apo Diyos? Paano po natin mararanasan ang tulong ng ating Panginoon? Una, umasidig tayo kanya na. Purihin ang Panginoon. Lumapit po tayo sa Kanya. Gaya po ng sinasabi sa Matthew 11:28, ang Panginoon ay nag-aanyaya na tayo ay lumapit sa Kanya. Sabi, umay kayo kanyak, da kayo nga agrigrigat, ken madagdag sinan, ta paginanain kayto. Purihin ang Panginoon. Ang pangalawa po, kasano tayo mapadasan iti tulong ni Apo Diyos, italik tayo ken Apo iti amin apagdanagan tayo. Ilagak natin sa Panginoon, ipagkatiwala natin sa Panginoon ang lahat ng ating mga kabalisahan. Yan po ang sabi sa unang Pedro sa chapter 5 sa verse 7, nga itaklin nyo kenkwan na ti amin apagdanagan nyo, ta isu alwadan na kayo. Ang Diyos ay tunay na nagmamalasakit sa bawat isa sa atin. Purihin ang Panginoon. Kaya kapag tayo ay lumapit sa ating Panginoon, kapag tayo po ay naglagak ng ating tiwala sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin, mararanasan po natin ang tulong ng Diyos. Kaya salamat po sapagkat meron tayong prayer power. Sa pamamagitan po ng panalangin, mararanasan natin ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Purihin ang Panginoon. Kaya anuman po ang ating kailangan, anuman ang ating kabalisahan, sa Diyos natin ilapit, sa Diyos natin ipagkatiwala,
at mararanasan natin ang tulong ng ating Panginoon. Purihin ang Panginoon, tayo'y manalangin. Ama naming Diyos, salamat po sapagkat may mga salita ka na sa amin nagtuturo. Tulungan mong matuto ang bawat isa na lumapit at maglagak ng tiwala sa iyo. Ano man po ang aming kalagayan, ang mga may karamdaman, ang mga may problema at walang kapayapaan, tulungan mong hanapin ng bawat isa ang iyong tulong at maranasan nila ang iyong gawang makapangyarihan sa kanilang mga buhay. Hallelujah. Salamat po. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat po, Pastor Vicky Habil, sa pagdadala po ng mensahe ng ating Panginoon. At sa mga pagkakataon pong ito, patuloy po nating inaanyayahan ang ating pong mga tagapakinig para po sa inyong mga prayer request. Mag-text po kayo sa amin sa 0918-389-4144 at 0917-327-1962. Praise the Lord. At sa mga pagkakataon pong ito, tayo po ay makakapakinig ng papuring awit, handog para sa Panginoon.
Praise the Lord. Sa mga pagkakataon pong ito, tayo po ay lalapit na sa luklukan ng biyaya ng ating Panginoon. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Luwalhati sa iyo, Ama naming Diyos. Puri sa iyong banal na pangalan. Hallelujah. Minsan pa, Ama, nilalapit po namin sa iyo ang kahilingan ng aming mga tagapakinig. Amen. Na ikaw po, Ama, ang gumawang makapangyarihan. Pagpalain mo po si Brother Jose Teaño, Sister Amor Española, si Sister Noblisa Kitain. Ikaw po ang siyang laging mag-ingat sa kanya at magpala sa kanyang kabuhayan. Maging si Sister Maylin Sebio Chalyok, para sa kanyang sambahayan, na ikaw po ang laging magpalakas sa kanila, mag-ingat sa kanila. Amen. Hallelujah. Gayun din po si Florencia Babaran, pagpalain mo po si Jennifer Domrique, Sister Gloria Graganta, Sister Amor Española, Brother Pedrito Talamayan. Lagi mo po silang ingatan at palakasin ang kanilang pananampalataya sa iyo. Ikaw ang nakakaalam ng kanilang mga kalagayan sa buhay. Hallelujah. Glory to God. Ikaw rin po ang magpala kay Vane Teaño, kay Leonora Lim, kay Angeline Sebio. Pagpalain mo, Panginoon, Sister Telet Magnaye. Ikaw po ang lagi mag-ingat sa kanila, kay Sister Zeni Pudukay, kay Sister kay March Alip. Ingatan mo, Panginoon, Sister Sonia Eleher. Hallelujah. Ikaw po ang magpatatag ng kanilang pananampalataya sa iyo at tulungan mo po na gumawa ka mahimala sa kanilang mga buhay. Kay Judy Ann Rumbawa, pagpalain mo po siya, kay si Brother Jesus Bulusan. Amen. Ikaw po ang mag-ingat. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo rin po si Login Lizardo para sa kanyang kahilingan sa kanyang asawa na may karamdaman. Ikaw po, Ama, ang humipo. Ikaw po ang magpagaling. Hallelujah. Nakikita mo ang kanyang pananampalataya na ikaw ay Diyos na manggagamot. Hallelujah. Pagpalain mo rin po si Attorney Don Spalding, si Nanay Mercedes Canta na laging nakasubaybay. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Paglaanan mo po ng saganang biyayang nagmumula sa iyo. Hallelujah. Si Mark Lane Bacani, pagpalain mo. Si Samuel Teaño. Hallelujah. Nananampalataya po kami na ikaw ang laging mag-iingat sa aming mga kapatid na ito. Amen. Kahilingan din po ni March Alip na sana po ay maaprubahan na ang session para sa free dialysis. Panginoon, gumawa ka makapangyarihan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging si Brother Isidre Cablanca, pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga paghahanap buhay, ang kanilang sambahayan. Lagi mo pong ingatan, palakasin mo. Hallelujah. Sa iyo po namin pinagkakatiwala ang aming mga tagapanood at tagapakinig na ito. Amen. Maging si Army Joy Villanueva para sa kanyang sambahayan, na lagi mo pong ingatan, gabayan, palakasin ang espiritual nilang palagayan. Hallelujah. Maging si Nova Sanchez. Amen. Ikaw po ang laging mag-ingat kay Alice Rodriguez, kay Max Ria Teaño. Ingatan mo, Panginoon. Hallelujah. Glory to God. Kay Arlene Garcia, pagpalain mo, Panginoon. Kay Juby Casita, pagpalain mo. Kay si Heidi Tesorio, ikaw po ang laging mag-ingat at lagi mo pong ilayo sa anumang mga pagkakasakit. Hallelujah, hallelujah. Lubos po namin silang pinagkakatiwala sa iyo, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Amin din pong idinadalangin si Rosalinda Rosales. Amen. Ang lubos na kagalingan sa kanyang mga karamdaman ay iyo pong igawad sa kanya. Yes, Lord. Gayon din po si Carol Anchola. Ang kanyang masakit na ulo at mata ay iyo na pong pagalingin. Amen. Gayon din po si Crescencia Estabilio. Ilayo mo po sa anumang mga sakit at karamdaman ang kanyang buong pamilya. Hallelujah. Gayon din po ang kanyang anak na si Jonathan na may sakit sa puso at kidney.
Ikaw, O Diyos, ang humipot, maranasan niya ang iyong pagpapagaling. Amen. Pagpalain mo din po ang mga anak ni Jonathan na nag-aaral at pagpalain mo din po ang hanap buhay ng pamilya ng aming kapatid na Crescencia Estabilio. Amen. Tulungan mo rin po si Aida Victoria para sa kay Margarita Pascual na nahihirapang huminga dahil sa goiter. Hallelujah. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na humipo at maranasan nila ang iyong pagpapagaling. Amen. Tulungan mo rin, O Diyos, maging ang kahilingan ni Linda Pawid para sa kanyang mga pamangkin na padalhan na po ng biyaya mula sa ibang bansa. Amen. Gayun din po ang kahilingan ni Gloria Balmaceda na paglaanan mo po sila ng biyaya araw-araw. Yes, Lord. Ang kahilingan ni Kristen Fernando na pagpalain mo po ang kanyang pamilya at malampasan po nila ang bawat pagsubok na kanilang nararanasan. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Mary Rose Ponce, ang kanyang kahilingan na pagpalain at ingatan ang kanyang tatay at ang kanyang kapatid na laging pumupunta sa bukid. Ikaw po ang mag-ingat sa kanila at patuloy mong pagpalain ang kanilang buong sambahayan. Yes, Lord. Gayon din po si Cedra Pascua, ang kanyang manugang, maalis na po sana ang matagal ng ubo at manas sa kanyang katawan. Hallelujah! Ikaw, O Diyos, ang humipo sa kanya at magpagaling. Amen. Ang kahilingan din ni Dwayne Tarayaw para sa kagalingang ng kanyang nanay na may gas pain. Hallelujah. Gayon din po ang kanyang tatay, bumaba na po ang creatinine. Amen. At gayon din po, ingatan mo po ang kanyang mga kapatid sa dako ng Amerika. Amen. Gayon din ang kagalingan sa sinusitis ng kanyang anak na si Ek-Ek, ang panlalamig ng katawan ni Ok-Ok, at patuloy mo rin pong gabayan si Akang. Amen. Si Gilbert na may sakit sa gallstone. Hallelujah. Hallelujah. Pagalingin mo po siya, Panginoon. Amen. Pagpalain mo po ang buong pamilya ng Tarayaw, Mamawag, Aison, Bantat at Gabuat family. At tulungan mo po si Dwayne Tarayaw sa kanyang civil service at let PRC, ikaw po ang magbigay sa kanya ng pagtatagumpay. Hallelujah. Salamat po, dakilang Diyos. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Ama naming Diyos, minsan pa, patuloy po naming inilalapit sa iyo ang aming mga taga-subaybay sa via Facebook. Ikaw po ang laging mag-ingat at gumawang makapangyarihan sa kanila, Ama naming Diyos. Tulungan mo po Sister Remy Pasis, Sister Arlene Garcia, na sa kanilang mga paghahanap buhay, ikaw po ang laging magpala. Hallelujah, hallelujah. Maging tulungan mo po sila Brother Saldi, maging Sister Rosemary Pamitan, lagi mo pong ingatan, mabilis na recovery, ang iyo pong ipagkaloob. Maging Sister Edna Milan, Sister Gloria Larion, Sister Elsa Tumbaga, lagi mo pong pagpalain ang kanilang mga paglilingkod sa iyo. Maging sila Brother Ray at Sister Des sa kanilang hanap buhay, ay lagi mo pong ingatan. Hallelujah, hallelujah. Lubos po namin pinagkakatiwala sa iyo sapagkat ikaw po, O Diyos, ang nagbibigay sa amin ng kapahingahan, ng pagpapala, at ng kapanatagan sa pamamagitan ng iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama naming Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amin din pong idinadalangin, O Diyos, si Emily Honggang. Nanghihina siya at di makatulog sa gabi. Masakit din ang kanyang katawan. Hallelujah. Ikaw, O Diyos, ang sa kanya'y humipo at magpagaling. Gayon din po si Ingo Cortez, ang kagalingan sa sakit ng kanyang katawan ay iyo pong ipagkaloob. Tulungan mo rin po ang kahilingan ni Larina Usaw. Kahilingan po niya na maalis na ng tuluyan. Manumbalik na ang kanyang kasiglahan. Maalis na ng tuluyan ang kanyang mga sakit. Gayon din po si Yolanda Corpus at ang kanyang anak na si Jericho, ang buong pamilya Corpus. Tulungan mo po, Panginoon,
na kanilang malampasan ang mga problema na kanilang nararanasan. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na sa kanila'y gumabay. Tulungan mo rin po si Lourdes ng Angadanan, ang kanyang kahilingan para sa kagalingan ni Jan na may sakit sa kidney at may fatty liver. Kaawaan mo sila, Panginoon. Hallelujah. Si Feli Pasis, tulungan mo, O Diyos. Maranasan niya ang iyong patnubay, ang iyong pakikisama sapagkat siya'y nag-iisa sa bahay. At tulungan mo po, Panginoon, maging ang kanyang mga anak na nasa Sulano ay iyo pong gabayan. Ang kahilingan po mula sa cellphone number na may last 9654, kagalingan sa kanyang tumor at tumor sa breast ay kasalukuyang sumasakit. Hipuin mo po, Panginoon. Maranasan niya ang iyong pagpapagaling. Alam naming walang imposible sa iyo, dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Gayon din po ang kahilingan ni Fred Merin para sa kanyang anak na may sakit. Ikaw din po ang patuloy na tumulong at maranasan nila ang iyong pagpapagaling. Tulungan mo rin si Nanay Auring ng Cordon. Bigyan po siya ng karunungan, ang kanyang mga kamay ay makagalaw na sapagkat siya po ay stroke patient. Maawa ka po sa kanya, palakasin mo siya. Ang lubos sa kagaling ay ipagkaloob mo sa kanya. Si Silencio Jimenez, dalangin po namin na siya'y makalakad na ng walang tungkod at maging ang kanyang mga kamay at ang kanyang paa, ang buong katawan niya ay magkaroon ng lubos na kagalingan sa kanyang karamdaman. Gayon din po ang kahilingan ng kapatid na Rene Tangonan para sa kanyang pamilya na maging malusog at ilayo sila sa anumang mga sakit at tulungan mo na ang kanyang buong sambahayan, ang kanyang mga mahal sa buhay ay maakay sa paglilingkod. Tulungan mo rin po, O Diyos, ang kahilingan ni Delphine Domingo na pagpalain ang kanyang buong pamilya sa dako ng Ambagyo, Nueva Vizcaya. At gayon din po sila Arnie ng San Manuel. Ang mga pagsubok na dumarating sa kanila, bigyan mo po sila ng katatagan na ito ay kanilang mapagtagumpayan. Salamat po, dakilang Diyos. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Gayon din po, Ama naming Diyos, nilalapit po namin sa iyo, Sister Lourdes Guillermo, na ikaw ang patuloy na magpala. Sister Virginia de los Santos ng Tabuk, Kalinga, palakasin mo ang kanyang pananampalataya sa iyo. Si Nanay Vicencia Colonia ng Igig, Cagayan, ikaw po ang mag-ingat. Kay Roger and Lisel Ramos, pagpalain mo po. Si Bercy Bansar Santos and Gemma Olivar, ikaw po ang magpalakas sa kanila. Hallelujah. Maging si Delphine Domingo, maging ang kanyang sambahayan mula po sa Ambagyo, Nueva Vizcaya. Lagay mo po ang patatagin ang kanilang mga pananampalataya sa iyo. Hallelujah. Si Hermelita Ragasa and Cecilia Manarang, pagpalain mo po. Si David and Felicitas Domingo. Hallelujah. Ang Delector family. Si Nanay Pasing Ramirez, pagpalain mo, Panginoon. Maging si Lucia Melchor. Hallelujah. Elena Olivar and Donna Areza, Panginoon. Ingatan mo po si Nanay Ligaya Publico. Palakasin mo. Hallelujah. Maging ang Ablasa family. Lita Tarayaw, Panginoon. Pagpalain mo si Nanay Sepa Luyon. Yoli Cabrera. Mateo and Felicitas Gumtang. Pagpalain mo, Ama naming Diyos. Maging si Tatay Clemencio Jimenez. Si Tatay Cerilo and Agnes Delphine, La Cuesta and the Tuin family. Hallelujah. Ang Sait family, Panginoon. Si Tatay Arturo, Nanay Guadalupe, and si Sister Gina, Panginoon. Hallelujah. Pagpalain mo. Ingatan mo po at nawa po maranasan nila ang mahimala mong paggawa sa kanilang buhay. Ang Tangonan family, ang Barba family, si Sister Nancy Galinato, Ellen Dulnuan, pagpalain mo, Panginoon, ang Simbi family, si Tessie Martin, si Sister Christine Joy de la Cruz at Lolit Sawit. Ikaw po ang laging mag-ingat, maging Sister Sweetel Gamad, si Nanay Mila Jacobe, Sister Gloria
Balmaceda. Hallelujah! Sumasampalataya po kami na ang mga nabanggit po naming mga kapatid at mga avid listener ay patuloy mong iingatan at patuloy mong palalakasin ang kanilang mga pananampalataya sa iyo. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Patuloy po kaming lumalapit sa iyo, O Diyos. Aming idinadalangin si Lando na luminaw na ang kanyang paningin. Si Eddie na may fatty liver at diabetes, ikaw po ang lubos na magpagaling sa kanya. Hinoli Paklarin, unspoken prayer request, anuman po ang kanyang kahilingan, pangyarihin mo po. Nanay Simang Kanta, pagpalain mo po ang kanyang buong pamilya, mula sa kanyang mga anak, sa kanyang mga apo, manugang, maging ang kagalingan sa kanyang tatay, na ilayo sila sa anumang mga sakit at virus. Hallelujah. Sa kanyang anak na si Anthony na may bukol sa liig. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na sa kanya'y humipo, maranasan niya ang iyong pagpapagaling. Ang kapayapaan at ang masaganang biyaya ay pagkaloob mo sa kanilang sambahayan. Amen. Gayon din po si Via Doroni, ang spiritual growth ng kanyang buong pamilya ay inilalapit namin din sa iyo na maaprubahan ang kanyang pag-transfer sa home base. Amen. Pag-transfer na home base. Si Vilma Aglabtin, ang kahilingan sa problema ng kanyang anak, nalaanan sila ng biyaya sa kanilang mga pangangailangan. Amen. Gayon din po si Edita de la Cruz para sa kanyang asawa na si Jonathan na may sakit sa kidney at mataas ang creatinine, kahabagan mo po siya. Gayon din po ang kapatid na Flor Andres, ang kanyang kahilingan para sa kanyang pamangkin na si Minda Andres, na masakit ang ulo at ang katawan. Aming inilalapit sa iyo, O Diyos, maranasan niya ang iyong tulong, ang iyong hipo ng pagpapagaling. Amen. Tulungan mo rin po si Lolita Hernandez, gumaling na po ang kanyang ubo at sipon. Gabayan mo po ang kanyang buong pamilya. Gayon din po, O Diyos, si Nat na nakakaramdam ng pananakit ng katawan, pananakit ng kanyang tagiliran, naway walang problema gaya ng UTI o sakit sa kidney, at ilayo mo rin po sa anumang mga virus. Hallelujah. Gayon din po ang sa last number 4848, mapadali ang papers niya at matanggap niya na ang kanyang pensyon. Hallelujah. Salamat po, dakilang Diyos. Amen. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Gayon din po, Ama naming Diyos, patuloy po naming nilalapit sa iyo ang aming pamahalaan, ang aming bansa, na ikaw po ang patuloy na mag-ingat sa aming mga kababayan, lalo po ngayon na tumataas ang bilang ng mga nagkakasakit bunga ng pagkalat ng COVID-19. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan sa aming bansa. Tulungan mo po ang aming Pangulo, na nawa po, sangkapan mo po siya ng karunungan, ng mga estratehiya upang higit na maisaayos ang aming bansa. Amen. Gayon din, tulungan mo po ang mga kapulisan, ang mga frontliners, ang mga doktor, na ikaw po ang kumasangkapan sa kanila upang maalagaan ang aming mga kababayan na nagkakasakit. Hallelujah! Nananampalataya po kami na ikaw po ang patuloy na magbabakod sa kanilang mga kalusugan. Hallelujah! Glory to God! Maging ang nangyayari pong kaguluhan sa iba't ibang bansa, partikular po sa bansang Israel at sa bansang Palestine, Panginoon, mahabag ka po. Hallelujah! Tulungan mo po na ang mga tao roon ay magkaroon ng kapayapaan. Amen. Sawayin mo, dakilang Diyos, ang digmaan. Hallelujah! Hallelujah! Mahabag ka sa mga taong Amen. naapektuhan, sa mga taong nawalan ng mahal sa buhay. Hallelujah! O tulungan mo po na pagliwanagin mo ang kanilang mga isipan, ang kanilang mga puso. Hallelujah! Sumasampalataya po kami na ikaw ay gagawang makapangyarihan. Salamat po, lubos po kami nagpapasalamat sa iyo ngayong gabi, sapagkat
Alam po namin, tinugon mo ang aming mga paglapit. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Nagagalak po tayo ngayong gabi sapagkat minsan pa ipinagtagumpay tayo ng ating Panginoon sa ating mga paglapit sa Kanya. At sa ating pong mga tagapakinig na hindi po nabanggit ang kanilang mga prayer request, wag po kayong mag-alala sapagkat ang prayer power po ay araw-araw na nagsasayang papawid. Simula po alas 5 ng umaga hanggang alas 6 po ng Amen. umaga. Praise the Lord. Praise the Lord. At maging ang evening edition mula alas 7 hanggang alas 8 po ng umaga, ng gabi. Praise God. Baka may gusto po kayong batiin, Pastor? Binabati ko pala yung aking mga kasama na nasa labas. Ang kapatid na Samuel Pintukan, Praise kapatid na God. Tere Teves, Mylen Chalok, yung dalawang bata, si Jemima at gayon din si Jessica. Gayon din si Reniel Vallejo. Praise the Lord. Ngayon ay Bible student na. Ang Praise kapatid God. na Samuel Teaño, happy listening, happy viewing. Praise the Lord. Praise God. Pastor, kung nais po na ating mga tagapakinig na umattend po sa mga pagsamba, saan po matatagpuan? Sa atin pong mga listener, kung gusto po nating dumalo sa pagsamba, lalo po dyan sa malapit sa Dako ng Kawayan, ang atin pong chapel ay matatagpuan along the highway po, katabi ng NIA sa Purok 2, Minante 1, Yes po. Kawayan City. Praise the Lord. May malaking logo po doon, Pastor. Mayroong logo, mayroong signboard. Yo, Pentecostal Missionary. Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Praise the Lord. Praise the Nagpapasalamat po tayo ngayong gabi sapagkat nakasama po natin ang minamahal na Pastor Vicky Habil ng Kawayan Lokal po ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Muli, isang magandang gabi po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa